Nagpositibo sa COVID-19 ang 5 pulis sa pinakahuling mass testing sa Pangasinan. Narito ang report. Nasa 840 na frontliners ang unang natapos sa first batch ng second wave ng mass testing sa Pangasinan. Base sa resulta, 536 na frontline workers ang negatibo sa virus. 299 ang hinihintay pang resulta habang 5 sa mga na-swab test ang positibo sa COVID-19. Lahat sila mga pulis. Dito po sa karamihan na nag-positive na 5 ay more on the PNP, no, frontline workers po kasi po ito ay target nga po natin. Talagang expected natin yan na merong makakahawahan talaga sa ating mga kapulisan sapagkat sila ang talagang exposed dito sa pagtupad ng aming tungkulin. Kaya bilang paghahanda dyan, ay meron kaming mga sinalagang isolation area sa bawat kampo natin dito sa PTO. Malaki ang posibilidad na nakuha nila ang sakit sa pagiging frontliners. Sa Kalasyaw, patuloy ang contact tracing sa nagpositibong kaso ng COVID-19 sa bayan. Nasa 1,047 na ang kabuang bilang ng COVID-19 sa Region 1, 3 at Cordillera Administrative Region, 125 sa Region 1, 112 sa Cordillera Administrative Region at 810 sa Central Luzon. Kasama si Daryl Peralta, Joan Punsoy, Balitang Amianan.